ito nila. Ito sa ating matagal. Lagi mo lang hangin. Na. Nadulas kasi pag Kapal. Lambot nga. Nakaset na ba yan? Hindi. Hindi silangan. Ah. Siguro. Pero tinignan ko may gasolina ko ah. Ano rin? Nako. Mamaya, sayo na naman ito. Nasip eh.
Diretso po yan. Ay, dito? Diretso yun lang po yung daan yan.